It's UC Vlog! Hello guys, so this is UC Vlog once again. So ang gagawin natin ngayon, so we're gonna make a internet sensation at saka viral din ito at sa isang naging trend na ito sa online, so sa internet. So gagawa tayo ngayon ng Dalgona Coffee. I don't know how to pronounce it, but anyway, so no matter how it so gagawin natin yon. So mag-challenge tayo ngayon to make it. So ngayon bumili ako ng mga kakailanganin. So gawin na natin ang sinasabing Dalgona Coffee. So let's start na. Ayan, so meron tayong dito, milk, and then of course coffee, and then fine sugar, and then so itong bumili tayo ng malalagyan na transparent na baso, at saka meron tayong mixer dito natin ilagay, at saka meron tayong fork since nawala tayong mixer. So DIY na lang tayo dito ngayon, so start na tayo. Ayan, so i-ready na natin to. Ilagay na natin ng milk. So optional siya, pwede nyo lagyan ng what they call that, yellow. So sa akin binuhos ko lang. Ayan, may milk na siya. And then ilalagay na natin yung ating creamy, foamy na coffee. So let's see guys, kasi actually this is my first time ko to ni try. So let's see kung it work. Ayan, so ilalagay na tayo. Ayan na guys. Ayun guys, nagagawa na tayo ng Dalgona Coffee. So hindi siya masyado foamy kasi hindi ko masyado siya na-mix. So kung more foam ang gusto nyo, so more i-mix nyo po. Thank you so much.